O, diba? Gangnam Style, no? Sige, tingin! Oo. Ate, Gangnam Style. Bryce, shout! Shout, Bryce! Malakas! Bryce, shout! Malakas na! Shout! Huwag sa mukha! Katawan! Wakan mo sa kayo. Paras na naman silang tao. Nagsisigaw tayo. Sigaw, sigaw. Leslie. Go, Bryce! Sigaw kayo. Bryce, go! Yung hook mo, Bryce! Bryce, yung hook mo! Bryce, yung hook mo! Bryce, yung hook mo! Dalawa ni Sensei. Bryce, yung hook mo! Yung hook mo! Kayaan yung Sensei. Hook! Bryce, yung hook! Bryce, yung hook! Yung hook, Bryce! Yung hook mo, Bryce! Team Agiles! Team Agiles! Puri! Try ba? Pur, kasi mag-aggressive yun. Yun! Bulo. Anak ko.